Oh, ito yung mga motor nakabilad sa init. Luoy kayo, no? Ano siya? Oh, luoy kayo. Panay kapalit. Hindi nila katok. Ganito ito, pulang-pula eh. Hindi naman itsura. Tapos ito, oh, nilagyan niya ng damit, oh. Ano yan? Hindi punda yan, punda. Iwan ko kung saan niya to nabili, oh. Ito. Maganda, oh. Tila. Kaso pag nabasa ng ulan, basa din yung puwit. Oh, yan. Yan yung mga motor, oh. Nakabilad sa init, oh. Kawawa, Sabihin eh. mo, isang dekada na nakapilat. Ulit marami. Nakabilad sa init, oh. Kaya tingnan mo, oh. Butas-butas. Nang leki na nga yung upuan dahil sa sobrang init, oh. Kawawa, oh. Yung ang upo ni Jeffrey now. Oh, kinsa may di maluoy anang. Sa akin, may tapal to. Oh. Tapos, oh. Kalbo pa sa driver yung gulong, oh. Tingnan mo, oh. Kawawa. Kawawa, oh. Tapal pa ito. Ano, bilad na bilad, oh. Before and after, oh. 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 May tapal pa yun. Tingnan mo, oh. Ito yung driver ditong madiskarte. Ito yung driver na hindi madiskarte, oh. Malaki na yung butas, oh. Kinsa may di maluoy, Kasi ano. pag umuulan, hindi mo tinapal. Ang pit mo, laging basa. Oh, tingnan natin ang oras ngayon ay 11:44. Tagal mo sa buwang. Okay mo, may punda pa yan, ha? Oo, may punda, oh. Yan, oh. Punda. Kala nyo siguro, Nirepair ko pa nga yan. Nagbiyak yung ano eh. Bigla kong yelo. kala nyo siguro ano lang, unan lang yung may punda. Pati motor may punda. Punda yan. Oo. Baka gusto mo Ako. order. Sa Lazada. Wait lang isa. Hindi yan sa Lazada, ha. Dennis Lada.